虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の Dreaming が忘れない Naimbang daw mga kamukbang. So, kami, kompleto kami, pada sa sipod ta, awan so na di birthday ko. So, Sipod. napangkam gimatang latan. Kada na mga itlog. Ang itlog. Pangsupusup. So, against Pagpag-gym. ano sa inyo latan? Best. Kinamigigit na mo, rugugin na ko yan. Guys, mangan kami. Aman, dito. Ay, nagsipod kayo ideya. Eh, Dito na kayo, dito na. Hindi mo rin tauran. best. Eh, ito ko siya eh. Oo, damanaw. Guys, upat kanya kay itlog. Oh, munggod ka mabong. Hindi mo si mother mo? Hindi mo siya. Hindi ko sa. Kag ko di ulo na. Zalot nikat na. Pero wala pa. Tama pulo na kanya. Hindi ka na mo. Eh, ipos na sila yung mga Napait. Dito ni butter na. Yung si butter no? Namisda kayo Ayan. Wala, medyo napayag. Namisda kayo. Busy kami ni Kataltal. Buksit ko naman. Nakaksit gaya. Namisda mother na. Tambo ko nang namaslat ka ng May masam. Dahon. Taong ni Carla. Hindi kayo pinangan mga kayo mo. Hindi mo sila? Mga ka-agreg. So mga kadre, Sun. Irawad mo. Dito na. Sabi mo, diet ka lang. anak nun. Alam mo na. Tangkot ti butter no? Ya? Ang sarap ko dito. Guys, nag-imas talaga, so di ka makuha ang kunit. Nag-giro si Jan. Alam mo ko siya? Sino mo aming marami na kipi? Ang di. Marunong ka mas tao.
May imas mo tayo. Dati ka. Pagtat ko lang. Nag-bye-bye. Nakadugo dyan na bigo ni. Ito na. Gusto ko na. Ikukuha na dito ka dami guys. Ikat buksit. Nag-ibo ka lang sa ano. Ibu ko na dito, amang. Ah, may ball balikan. Dari ko na pulok mo ko. Kat mga anak ko sa. Mga nakatakan. Undang nagmulo ko. Gustong pala marudo. Kanang mo na shell na. Sarap sa mga yun na imus. Sunod. Tapos na ba? May kupat itlog dito na yan. Baka gumawa ka ng dama, nagpasit na kang kurat teaching, wala ka ng dama. Baka kalong ka ah. Nato yung Dante Teresa. Tuno-tuno. Itlog. Siksikan eh. Pimlang na sa badan. Isat mo lang. Bakto. Ano, dito tapan ni Damo. Tuklog din lang kami. Ano kan dito? Galgalom na pa. May lang best. Ah? Oh, man. Hindi pala dito kuntangan na kamo ko. Kana may bagpaga. Ako mag-invite ka namin. Makatagay dahil magsupon sa hamon. Subukan na paalay yun. Tangkal. Puro tahong mo. Oo man. Tahong ni Carla. Yung nasa nila yan pa sila the honey glaze na. Sugar ko naman. Tapi di ka na kita di birthday ni Bugs pa akong. Check the camera man. Sunod eh, makikita lang taglan lang. Tips ni guys ng putong kamangkat adu. Nakataan ka dito, nakataan ka? Jegas to. Di pagkatangan do. Kaso na. Tama siya. Lamber. Darira.
Cuma cuma milik mo dito ya. Hindi naman natin nasala ya. Doon kami. Diyan mo mag-shoot, hindi lang. Pinapang ka nagpakas sa base mo. May katawag ko ang gamit. Kapegi ko ako. Doon ka titlogan. Turut butter kasi coach na yan. Susah mo itong ginatanggal ano? Sa paggarat ni ko. Kaya pa yan. Na. Sumot ka na? Ulo. Butter ni. Butter ah. Masuk mga masuya. Kita man take puro green ka nang tayo natin. Na natin. Wow. Galbal to, nagli. Galbaw no semento galgaran tayo ito. Ikalit niyo ko! Wala nang intro. Kanak mo dito sa mga kik. Alam mo? Parang na. Ginagalit niya ako. Ano ko? Dito yun eh. Pati yun, ang gusto. Dito yun. Kakambatit mo yan. Ubing. At by violet din ah. Mabisin na camera man tayo eh. Ayun pa. Hindi, giwala. Tigil po, pag-iyakar no? Oh, tinakapsol din talaga. Jebater, oh. One, two, three, let's go! 1-0! Ano ba bang saan? Ano din? Eh, sa video 1-0. Ada yun. Kaya pa. Tapos nakasura doon tingnan. Kaya mo ina video pala. Ano ito yan? Parang tingin ko dito yung video. Lati kung saan mo na yun. At dagang gana kan data. Dali na. Pata-pata na wala. Ah, dali na. Pata-pata ti Dalang namin na. kip eh. Kita mo na alam. Ah, hindi kita tatakil. Hindi kita tatakil, dapat yun. Kain pa. Oh, kimot to nga. Nag-jam kami dito ka dami guys. Guys, di kang pinag-digos. Kain pa.
po. Nasuyo na ako. Doon naman, doon naman. Kaya man, kaya man. Imam Dampo. Guys, nabusog kami guys. Suyo. Tapos Jerry Slater. Bukal Derry. Si Tilatan. Kaya mo kasi pang lakat, di ba? Yun yung evolution sa vlog ko yun guys. Hindi mo talaga kaya. Ang kamsa ba? Guys, sa Jibravante, ag-like. Share. Can subscribe. Mahulolo dito ka dami. Bye! Bye. 1, 0!